Hi guys! Happy New Year! Welcome back to my channel! Meron na naman po tayong puntahan sa araw na ito and look at me! This is my bed. Tingnan may eye bags, di ba? Nagka-eye. Happy New Year! Okay, so I just put on a little lip tint galing sa Queen Cosmetics. Ayan. Tapos, konti-konti tayo nito. Ito ay is ng Sandata. So, lipstick lang po ang meron tayo ngayon. And this is all there. Kasi po, susubukan natin tong Pond's Mineral Clay Mask. That's why, bagong hilamos and dry. So, yun. Kaya ito, pagtsagaan na kang pagmumukha kami. Okay, so I bought this last month. Hindi ko magawa-gawa kasi busy nga. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakagawa ng facial routine na vlog. Timely para sa New Year at saka syempre sa susunod na mga araw, busy na naman tayo. Back to normal, work. Yeah, ito muna. First time kong gagamitin to, but still with Pond's, trusted product ko naman to. Tingnan ko kung saan tayo dadalhin itong mask na ito. Okay? O dahil medyo kailangan natin ng magnifier. Basahin ko lang yung direction. Ang sabi, nakalagay dito, this is a 10-minute treatment, deeply purify for healthy skin with a super bouncy glow. Apply an even layer on clean, dry skin all over the face. Avoid eyes and lips. Leave on for 10 minutes. It will not dry completely. Rinse off with warm water. Use at least once a week with Pond's White Beauty Mineral Clay Facial Foam for best result. Okay, by the way, if this is the first time that you drop by to my channel, please like, share, subscribe, and hit that bell. Kasi po, your content creator is so madaldal so that you'll get notified with my future vlogs. Start na natin to ha. Ito ha, ano nalaga, bubuksan ko siya. Hindi ko pa ito nagagamit. So, pwede daw itong dalawang gamitan. Kumusta po yung New Year niyo? So, habang ginagawa natin ito, on the side, magkaroon tayo ng puntahan. Siyempre, bagong taon na yun. Tayong mga lessons learned. So, dito ko muna siya ilalagay. Ayan, naglagay na po ako. Ayan. This is your do-it-yourself mask. Hindi tayo makakavisit. Wala pang budget para sa pagpa... Oh my God! Wow! That's it. Magpaano ba? Pumunta sa mga spa. Dito muna. Ganitohin ko lang muna. Para lang ako maglalagay ng BB cream. Kasi... tagal-tagal na tayong walang facial routine. Baka yung mga suki natin sa facial routine eh, magtampo na, hindi na natin sila na bibigyan ng pansin. Okay, so we have so many masks that we use in our life. Wow! Masks that we use in our life, diba? Ito nga naman muna. Marami din tayong mga dungis sa mukha. What? Dungis? Dungis sa buhay. Tapos ako. Soft lang. Ito, usually, gagamitin ko dapat ito. Kasi, light touch lang dito. Walang bigat. Pero, kailangan kong gumamit ng ibang delirik. Sabihin ko lang naman ito gagawin. Ano lang, light touch lang tayo para hindi ma-torture yung ating mukha. Iwasan na lang yung mata, tsaka yung lips. Okay. So, magkano ko nga ba ito nabili? Ay, 4 bucks. By the way, 7-11 ko yata siya nabili. Kailangan ko lang itry yung click up. So, binili ko siya. Pero mas mura to sa ibang store. Sigurado tayo ito. Okay. So, sige, umpisa natin yung huntaan habang ginagawa ko to. Ano yung mga realizations ko noong 2020? Actually guys, for me, personally ha, sa akin lang to. Yung 2020, it wasn't so bad naman. Hindi lang, may takot ka para sa kalusugan mo at saka sa inyong pamilya. Pero, for me, 2020 was the realizations of all my heart's desire. Oh, talaga ba? Yeah. Kasi anong unang-una dun? Hindi ko kailangan gumising ng maaga-maaga. Makakatulog ako kahit hanggang anong oras ko gustong gumising, anong oras ko gustong magpuyat. Like that. So, orasan muna pala natin to. Wala akong ditong timer. Oh my God! So, tignan na lang natin sa oras ng video. 10 minutes lang daw. So, dapat 7:44 tapos na. Tapos yung huntahan. Tapos na yung pagsasalita ko para mabanlawan ko. Okay, so that's it. O, ito siya, diba? Ang ganda-ganda. O, balik tayo dun sa realizations. Kasi ang buhay ko before pandemic, maaga akong maalis ng bahay, wala pang araw. Tapos umuwi ako, wala na rin araw. So, yun talaga. Pero pinapangarap ko sana naman minsan hindi ako umalis, gano'n. Kasi nakakapagod din yung lagi kang nasa NLEX. Yung parang tahanan mo NLEX na lang. Tapos makikipagsiksikan ka sa bus. Yung gano'n, habol-habol sa bus. Especially yung papunta sa Maynila dito sa amin. Struggle din minsan. Lalo na pag Thursday, loading ang mga bus. Okay. Tapos ano pa? Yung nalaban namin yung mga gabulubundukin naming labahan kasi hindi nagadampot yun ng ganun-ganun nala. Then naging bakerist, diba? Tapos naging cookerist at syempre ito nga naging vlogger tayo. Vlogger? Tigilan muna natin yung mukha at sabi sa hindi daw magdadry completely pero ayan tuyo na siya kaagad. Takpan natin yung iba. Okay. So, sa ngayong 2021, ano naman ang aking mga goals? Bukod sa masayaw ang savage love. Parang ganda kapag gantang tsura. Mas maganda. Hindi mo na kailangan mag-ano. Lagay-lagay na kung ano-ano. Bagay naman sa akin yung nakaganito lang. I'm an Algerian. Hello! So, ano yung mga 2021 goals natin? Siyempre, andun pa rin yung walang kamatayang financial stability, good health, peace, love, and harmony sa family. Tapos, ano pa? Sa vlog, may listahan ako. Ang vlog goals ko for 2021, syempre malapit na ang Feb. Kakaumpisa lang ko ng taon. About love. Tapos, experience ko lang about love, ha. Hindi ito pang kalahatang baka sabihin universal. Hindi gano'n. Yun lang akin lang. Totoo naman, syempre, sabi ko. Okay, tapos about moving on. Alam ko naman may mga pagsubok tayong kinakaharap sa buhay in all shapes. Kaya so paano ako, share ko lang yun ha, share ko lang. So baka masubukan din ng iba, pero lang to share ko lang. Tapos yung how to deal with life's challenges. Parang yun yung pinaka-challenging na vlog sa akin. So, sabihin na natin yung magkaroon ng RT, syempre magpapaalam tayo dun sa involvement. Okay na. Pero gagawin naman natin yun na magiging positive and fun pa rin na datingan ng ating vlog. Hindi tayo huwag na nega-nega. Kasi pass is pass na lang. Tapos ano pa? So how to pay debt vlog. Yun talaga pinaka-dream vlog ko. Paano magbayad ng utang? Paano makaahon sa mga utang? Kasi hindi ko pala talaga pagkagawa natin na yung 2021. Pero dream vlog ko talaga yan. At saka lang sa mga pinagkakautangan ko. Please, kalmahan lang natin. Ginagawa po ni Lord. Siyempre, ako din. I'm praying for it. At pag ipinagdasal na daw, si Lord na ang mahal. I'm giving it up to Lord. Tapos siyempre, bibigyan sa akin ng biyaya para makapagbalik ko sa inyong lahat. Thank you very much for all your considerations and patience. Wala na wagan. Baka pakita ko dito yung listahan ko. Pero totoo yun talaga. How to pay debt vlog. Tapos mommy vlogs. So how to be a mom of 4, how to be a mom of teenagers. Tapos how's it like to be in a broken family. Medyo matigas yata mga topic ko, pero gagawin natin yung live. Yun po yung aking mga vlog goals sa 2021. Then sa career sana makapag-enroll ako uli sa masters. Awan ko lang kung ngayong 2021, basta I'm looking forward to continue my masters. Hindi ako tamarin. Sapian ako ng espiritu ng kasipagan. Ano pa? As a vlogger, mas lalo pang mag-grow yung aking channel at mas lalo pa akong makagawa ng mga makabuluhang vlogs yung hindi naman masasayang oras ninyo pagka pinunood ninyo, and continuing to share good vibes, fun, and positivity. Ganun lang naman talaga ang gusto ko dito, yung chill-chill lang. Kaya lang minsan hindi chill yata yung mga vlogs ko. Siyempre, we're looking forward na maging in our favor naman yung 2021, especially yung nasa finances. Pura finances. Siyempre, good health. Hindi natin talaga alam kung ano pa mga susunod na mangyayari, pero let us always just pray for the best. Yung 2020 na pandemic, hindi naman natin inaasahan yan, pero sa awa ng Diyos, nagkaroon ng pandemya, pero hindi tayo pinabayaan ng Diyos. So, yun ang pagsubok, pero patuloy lang tayong kakapit. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. So, basta pray. Hayaan nating mangyari ang dapat mangyari. Pero, yung pagdadasal, pagtawag at pagkapit natin sa Diyos, yun ang hindi dapat mawala. Kasi yun yung nagiging sandigan, sandalan at panlaban natin sa kahit anong challenges ng Diyos. Diba? Nagmas ko na ako. Medyo seryoso yun, guys. Seryoso, guys. So, what else? O balik tayo dito sa aking mask. Yung mask, symbolismo to, no? We wear so many masks in our lives. Okay lang naman yun, pero pag dinagaya mo na yung sarili mo, you keep masking. Minsan mag-unmask ka rin, maging totoo tayo, magpakatotoo tayo. Sa buhay kasi, pag mas totoo ka, mas magiging light ang buhay. Sa buhay kasi, pag mas totoo ka, mas magiging light ang buhay. Mas nagiging maaluwan, magaan, nagiging positive ka in dealing with other people and dealing with situations. Doon sa mga friends ko, share ko lang din yung isang piece na ginawa ng anak ko, yung kanyang 2020 restart. Medyo mahaba nga lang yung tsaka nosebleed. Pero isa sa sinabi niya doon, na hindi ko na i-verbatim. Kung i-look forward mo ang 2020 na parang annoying, parang worst year of your life, hindi mo nakita kung ano yung biyaya na ibinigay ng 2020. Wow! Hindi mo nakita kung ano yung kabutihan na idinulot ng 2020 challenge. Kasi Hindi na naman sinabing lagi tayong positive. Pero, kung maiiwasan natin maging nega-nega, mas maganda yun kasi mas okay naman yung positivity lang, di ba? Kaya ngayon, sinasabi ko lang, it is the attitude, not the circumstance that really affects the outcome. Yun talaga. May mga pagsugat. Pero kaya natin, depending on how we react on situations. Banlawan ko muna siguro ito guys. 10 minutes na ba? 10 minutes na? Hindi pa. 3 minutes pa. So marami ba tayong hintahan? Pre, ayan. Ganda. Ganda pa naman ito. Ganda tumagaas yung hairline. Ano pa ba? Oh. 2021 vlog. Hindi ako mag-a-attempt na sumayaw kasi baka yan yung maging katapusin na ng channel. Another one. Yung talagang pag naririnig ko yung kanta ay bad trip na bad trip ako. Nagiging uplifting siya para sa akin. Nag-umpisa kasi to dun sa post ng isang friend ko. Yung mga nakuning lumalabag sa mga protocols ng quarantine sa kanila, pinagsasayaw daw ng barangay nila. Tapos nakita ko sa post niya, ang galing-galing sumayaw ng mga nakuwi. By groove talaga. Noong una, napahanga ako. Yung pala, 2 oras nilang pinractice yun. Kaya pala, sabay-sabay sila. Napeke ako doon. Pero ganun din siguro mangyayari sa akin. Siguro pag nag-practice ako mga 11 months. By December, kaya ko nang sayahin yung sabi siya. Stop it. Get some help. Ewan ko. Basta. Every night and every day I try to make you stay but love. Wag tayo mag-attempt. Wag. Okay. So, malapit-lapit na ang 10 minutes. Magbabalaw muna ako guys. So, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Sa aming Leopards family, sa aking mga special friends, kay Taars, kay Tito Ched, kay Ma'am Laila, everyone, mga relatives na pinaglalakoan ko ng channel at lahat ng subscribers ko na hindi bumibitaw. Look forward tayo for a fruitful and blessed 2021 at sama-sama pa rin po tayo sa huntahan, kulitan, tawanan at minsan ay inisan at syempre love and spread good vibes and positivity lang tayo. Magbabanlaw muna ako guys. Tignan natin ano yung itsura nito pagbalik ko. Tandaan kung gagamit kayo nito, this is not an endorsement. Ang gagamit kayo nito ay malinis yung mukha, tapos dry, then leave it 10 minutes, use at least once a week, tapos lukewarm or maligamgam na tubig ang ipangbabanlaw. Okay? So, wait lang. Banlaw lang tayo. 2,000 years later. Huwag nyo nang tingnan yung eyebag ko ha. Kasi hindi yan yung naremedyohan natin. So, soft and fluff. Fluffy. Ano to, hotcake? Feeling ko, okay naman. Okay, so, why not try it? Yan, di ba? Oh, eto kakagaling ko lang dito sa Hilamos. Yun ang nangyari. Mas maganda na lang siguro. By the way, thank you so much once again for staying with me, staying connected. Keep safe na lagi po nating sinasabi kasi syempre, kailangan talaga ang lubos ng pag-iingat sa panahon ngayon. Keep positivity in your heart. Make our lives simpler and light at mas magiging maaliwalas tayong makikitungo sa ating kapwa. I'll see you again and once more, please, kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag lang puro nood. Like, subscribe, and hit that bell. I'll see you again next vlog. God bless us all. Happy New Year!